Katulad ng maraming Pilipino na nagnanais maiangat ang pamilya mula sa hirap ng buhay, ay sinuong ni Cheryl Jimenez, 27 taong gulang, ang pagiging buhay OFW. Pansamantala, nahiwalay siya sa kanyang dalawang anak upang mabigyang katuparan ng kanilang mga pangarap. Si Cheryl ay nagmula sa Barangay Kapakuan sa bayan ng Paracale, Camarines Norte. Kwento niya taong 2019 nang simulan niya ang pagiging domestic helper sa Saudi Arabia. Nung pumunta po ako sa abroad, nung unang dalawang taon ko, okay naman po siya. Meron pong problema sa amo ko. Nakakaya ko naman po siya, nasasabayan ko siya kasi kailangan ko pong tiisin yung lahat, kailangan ko po na isakripisyo yung lahat para magawa ko lang siya. Nakikisama po ako sa amo ko noon. Anya, ang unang dalawang taon niya doon ay kinaya niya dahil sa pakikisama sa kanyang employer na may halong sakripisyo at pagtitiis. Subalit nagbago ang lahat na magpaalam siya sa kanyang employer buwan ng Setyembre taong 2021. Sa kadahilanang tapos na ang kanyang dalawang taong kontrata. Dito na nagsimula ang kalbaryo sa loob ng 4 na buwan. Nung natapos na po ako ng kontrata ko noong September, maayos po ako nagpaalam sa amo ko. Sabi ko sa kanya, ma'am, ayoko na uwi na po ako kasi pagod na rin ako po. Kasi overtime po ako na masyado, sobra yung work ko sa kanya. Mag-start ako ng 9, matatapos ako ng 2 or 3 a.m. Hindi pa yun matatapos. Tatawagin niya po ako kasi meron pong maliit na bata na special child. Pagka kailangan niya ako, hindi niya po yung gagawin, kakatukoy niya ako sa kwarto ko. So, para makatulog po ako ulit ng mabilis, may oras pang natitira sa akin, lalabas na po, ayusin ko na po yung trabaho, tatapusin ko na po siya. Salaysay pa ni Cheryl, maliban sa pagkulong sa kanya sa kwarto, sa madalas na pananakit at pagbabanta, ay dumating na rin sa puntong hindi na siya pinapakain. At tanging maruming tubig lamang sa banyo ang naging pampalipas niya ng gutom. Pagkatapos po nung sinabi ko sa kanya, ibalik po na lang ako sa agency, sinaktan niya ako ng sobra-sobra. Doon po talaga ako nasaktan ng sobra kasi mabilis yung kamay niya, sir. Malakas na sampal yung inabot ko sa kanya. Tinusok niya ako ng ballpen, sinuntok niya ako sa dibdib, sinipa niya ako sa sikmura. Tapos po hindi pa siya natapos doon, hindi siya nasaya noon eh. Hindi lang niya yung, binitbit niya po yung damit ko pataas sa kanya, tinapo ng malakas sa pader. Yun, hindi ako nakahinga kasi sobra yung sakit na dinanas ko sa kanya. Kasi yung araw-araw na hindi niya ako pinakakain, hindi niya ako binibigyan ng kahit na numahina na yung katawan ko, tapos ganun ang gagawin niya sa akin. Kaya hindi ko siya kinaya, sir. Tapos meron siyang, katatapos ko lang po magplansya, hawak niya yung mainit na plansya. Hawak niya yun, sir. Isang hampas niya lang sa akin, pwede na po akong mamatay. Kaya hindi ako nagsalita, sir. Pinabayaan ko lang po siya. Pinabayaan ko lang siya, sir. Pagkatapos po noon, sinabi ko sa kanya na, ma'am, ayoko na. Hindi pa siya natapos doon, sir. Pagkatapos niya akong bugbugin, ikinulong niya ako ng matagal doon. Tapos, yun na yung umabot ako ng 3 araw na andun lang ako na hindi ako kakain. Sabi niya sa akin, wala kang gagawin sa bahay ko kundi magtrabaho kasi binabayaran kita. Pero noong mga panahon, wala akong nakukuhang trabaho sa kanya. So, nagtiis ako nun, sir, nandun ako sa loob ng kwarto ko. Meron akong kubetang maliit. Yung tubig na nasa kubeta, yun yung pinagtsatsagaan kong inumin. Madumi yun, sir, hindi siya malinis kasi ang tangke nila sa taas, may mga ipot ng ibon yun eh. So, tinitiis ko yun, sir, kasi hinong-hilo na ako eh, wala na akong lakas. Ang lakas ko na lang yung tubig. So, pinagtsagaan ko siya, sir. Pinagtsagaan ko siyang inumin. Sorry po. Pinagtiyagaan ko siyang inumin, sir, kahit may lasa siya, kahit madumi siya, makasurvive lang ako. Dagdag pa rito, wala ni isang kusing siyang natanggap sa 4 na buwan ng pag-abuso sa trabaho at pagmaltrato. Ngunit hindi siya nawala ng pag-asa. Gumawa siya ng iba't ibang paraan upang makahingi ng tulong, katulad ng patagong paggamit ng lumang cellphone at paghuhulog ng sulat sa bintana. Hanggang isang araw, ay nakasilip siya ng pagkakataong makatakas. Pinagdasal ko talaga na, Lord, sana makatakas ako. Sana makahingi ako ng tulong. Kasi meron talagang time, sir, na andun ako sa part na nagsulat ako ng nang hingi ako ng tulong dun sa mga taong nasa baba. Inihulog ko siya sa bintana. Sabi ko, pwede niyo, I need an help. Sinasaktan ako ng amo ko. Hindi ako pinapakain. Kinukulong ako. Maraming beses ko siyang ginawa, sir. Inihulog ko siya sa baba yung papel. Pero siguro wala pong nakakita nun. So, dumating isang araw na meron siyang bisita.
Nakalimutan niya pong isinabit yung susi sa may pintuan kasi yun naman yung dati namin gawi. Yun, sinamantala ko talaga yun, sir. Pagtalikod na pagtalikod niya, binitbit ko yung susi. Kinuha ko siya, tapos kinuha ko lang yung kontrata ko. Lumabas na ako, sir. Wala akong edges, wala akong chinelas. Lahat talaga, as in wala akong sobrang lamig, walang jacket. Lumabas ako hanggang sa makarating ako sa garden. Pagdating ko doon sa garden, merong dalawang Pinay na tumulong sa akin. Matapos makalaya sa kalbaryo na dinanas mula sa kanyang employer, ay nanatiling may kaba at takot si Cheryl. Sa loob ng 4 na buwan sa pangangalaga ng kanyang recruitment agency, ay hindi pa rin siya pinapayagang makabalik ng Pilipinas. Registration form na makakauwi ako ng libre, hindi po siya nangyari. Marami po ako naging kasama nun sa saka na Pilipino. Nakauwi na po silang lahat. Naiwan na po talaga ako, sir. Tanging ako lang. February, nakauwi silang lahat noong unang-unang report ng 2022. Pero andun ako, sir. Tanging ako lang talaga yung naiwan. Hindi nila ako sinama. Sabi ng office sa saka, kailangan ko na pong mabawi yung 4 months ko. Sabi ko, sir, kung ayaw magbayad ng amo ko, walang problema. Kung ayaw niyang ibigay, sige, pauwi niyo na lang ako, sir. Kasi pagod na ako, sir. Tapos andun yung part na panghihinaan ako ng love kasi pakiramdam ko hindi ako makakauwi. Hanggang isang araw, ay nasorpresa siya. Isang magandang balita. Kaya sabi ko nun, ma, kanino galing yung ticket ko? Meron ka bang tinanungan? Meron ka bang hininga ng tulong? Tapos nung nalaman ko po na on the way, nasa on-call kami ng mama ko, tinawagan niya po si Sir Obet na nagaling nga po kay Ma'am Josie Tallado yung ticket ko. Doon ako natuwa, sir. Sobrang saya ko nung nagpaiyak ako, hindi ako nakasalita kasi andun yung pakiramdam ko na makakalaya ako. Andun yung yung part na nakalaya ako sa lahat ng inintay ko. Yung antagal-tagal kong inintay na makauwi ako sa dami ng taong nilapitan namin, kung sino-sinong hiningan ko. Siya lang po yung nagpauwi sa akin. Kaya salamat po. Ang laki-laki ng pasasalamat ko kay Ma'am Josie. Sabi ko nga po, nung isang araw, hindi lang siya answer prayer. Miracle talaga po siya sa akin kasi andun ako sa part na sobrang at dilim na nung punto ng buhay ko na akala ko hindi ako makakauwi. Pwedeng ilagay ako sa Bartolina kasi pwedeng kasiran ako ng amo ko ng bagay na hindi ko ginawa Akala ko makukulong ako nang naandun or mamamatay na lang ako. Kaya nung nalaman kong galing kay ma'am, sobra pong saya ko nung nakauwi ako. Nung nandun ako sa airport, sobra yung iyak ko kasi sa wakas natapos din yung part ko na nahirapan ako, na halos mawalan ako ng pag-asa. Yung sobrang dilim na po niya para sa akin, yung akala ko wala na siyang magbabago. Yung hindi ko na makikita yung mama ko, lalo na po yung mga anak ko, akala ko mawawala sila ng nanay ng mas maaga. Kaya masaya po ako sa na galing kay ma'am. Sobrang salamat po kay Ma'am Josie Tallado na pinauwi niya po ako kahit walang wala talaga. Lingid kay Cheryl, nakipag-ugnayan ang kanyang pamilya sa Paracale kay First District Representative Josie Banning Tallado sa pamamagitan ni Punong Barangay Robert Infante noong 7 Abril 2022. Bilang tugon ay kaagad na kumilos ang kongresista upang siya ay matulungang makauwi sa kanyang pamilya. Meron talagang isang agency na nakafocus lang sila doon sa kapakanan ng mga OFW. Parang katulad din yan sa DSWD. So pag gano'n, nagre-reklamo na lahat na lang kasi nasa kanila. Merong isang dapat specific na tao na lalapitan ka lang. Dapat yun yun. So, dapat meron talagang isang agency. Ayun lang, section na doon lang sila. Yung sila lalapit. Tapos may trunk line na makukunta kagalag at may sasagot. May nakatutok talaga. Yung importante eh. 11 Abril 2022 o halos 3 taong pananatili sa Saudi at 5 araw mula nang idulog ng kanyang pamilya ang kanyang problema kay Congresswoman Tallado ay nakauwi si Cheryl sa Pilipinas. Dahil dito
ay walang patid ang kanyang pasasalamat kay Congresswoman Josie Banning Taliado. Ma'am Josie, marami pong salamat sa naitulong niyo sa akin, lalong-lalo na po sa pagbili niyo ng ticket sa akin. Kasi dumating ako dun sa part, ma'am, na hindi ko talaga in-expect na makakauwi talaga ako. Kasi sa dami ng nilapitan namin, sa dami ng hiningan namin ng tulong, ang lagi lang nilang sinasabi sa amin, o sige, susubukan namin kung may magagawa kami. Pero nung si Mama na po ang nakahingi ng tulong sa inyo, sa tulong po ni Sir Obet, hindi ko pa in-expect na days lang po talaga siya na kaya niyo siyang gawa ng paraan. Kaya niyo siyang gawa ng paraan na mapauwi ako kasi doon sa lahat ng hininga namin ng tulong, months ang inabot ko, ma'am, pero wala sa kanila na nawala sa kanila na nakagawa ng ginawa niyo sa akin ng days lang. Days lang po talaga siya na pauwi niyo ako. Samantalang ang tagal-tagal ko pong hinintay na may makatulong sa akin, kahit po yung agency ko, sinabihan ko sila na kung pwede sunduin na lang nila ako kasi nasasaktan na po ako ng sobra eh. Wala naman din po akong ginagawang masama sa kanila. Pero nung nalaman ko po na sa inyo talaga nang galing yung ticket ko, sobra po akong natuwa. Kaya maraming salamat po, Ma'am Josie. Sana po meron pa kayong, mas marami pa kayong matulungan ng OFW yung katulad ko na nawawala na ng pag-asa. Sana hindi lang ako yung mabigyan nyo ng liwanag. Sana dumating din yung part na dun sa mga nanghihina, maging liwanag at lakas din po nila kayo katulad ko. Salamat po. Sa kasalukuyan ay patuloy ang pakikipaglaban ng Cheryl sa mga hamon ng buhay para sa kanyang mga pangarap, para sa kanyang pamilya at para sa mga anak.